Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. It's me RM and my wife Elaine! and today our episode is about our daily driver. Our Kia Sportage 2013 model 2.0 gasoline and 6-speed automatic. Oh, teka lang. Tama na English ha, kota na ako. Ikaw? Nandito po tayo ngayon sa Taal Vista Hotel sa Tagaytay. Sobrang lamig! Lamig! Oh, simulan na natin. Tara! Let's go! Okay guys, first thing, unahin natin yung unahan niya. Sa panahon niya, nauso kasi sa Kia or parang naging trademark nila yung Tiger Nose Grill. Tapos hindi lang po siya nag-stop doon. Tingnan po natin dito sa may bandang taas. Nakita nyo, hindi siya pantay. Yung windshield niya hindi pantay. Ito rin yung tinatawag na Tiger Nose Grill. So, same lang yun. Ito naman po yung tinatawag na daytime running lights niya. Pag naka-on po yung sasakyan, automatic din po, naka-on na siya. Way back in 2013, kung titingnan po natin, hindi pa masyadong uso sa mga kasabayan niya. Nauuna siya doon sa mga kasabayan niya kasi hindi lahat noon may daytime running lights. Pero kung titingnan naman po natin this year or recent years, hindi naman siya nahuhuli, diba, ng style. Dahil nga siguro na medyo nauna siya, yung iba nagsunuran. So, kung i-compare naman po natin sa ibang sasakyan ngayon, hindi siya nahuhuli, diba? Tsaka yung buong design din po ng sasakyan, hindi siya nahuhuli doon sa mga bagong sasakyan ngayon. Tsaka nauuna siya doon sa mga kasabayan niya 5 years ago. Dito naman po sa hood niya, kung titingnan natin, ang macho niyang tingnan kasi meron siyang humps dito sa dalawang gilid, 'di ba? Parang ang bulk niya tingnan, 'di ba? Macho-macho. Tapos dito naman po, meron naman siyang fog lights. So dito naman po sa side, makikita nyo, andito na rin yung signal light niya. Nakasama na siya dun sa side mirror. Bukod pa yung sa harap, bukod din yung sa likod. So meron din siya dito sa side mirror niya. So, kung titingnan din po natin yung kabuuan ng gilid niya, napaka-slick ng design, parang ang modern, 'di ba? Ang stylish niya tingnan. Pag tiningnan mo, hindi siya papahuli sa kung gustong medyo social yung itsura. Kasi Kia, Korean brand eh. So, feeling ko kaya ganyan din yung design. Kasi yung mga Koreano medyo stylish sila. So, yun. So, dito naman po sa likod niya, makikita nyo, hindi pa rin nagpapahuli yung design niya sa likod, 'di ba? Ang ganda pa rin, stylish pa rin. Sa compare mo dun sa mga recent cars ngayon, mo, parang hindi naman din talaga nagpapahuli. Tapos makikita nyo, ito may tiger nose pa rin siya dito sa likod. Same design na sa harap, may tiger nose. Ganda. Okay, ngayon dito naman tayo sa loob. Space test muna tayo bago pumasok sa interior. Makikita nyo yung legroom ko. Ito yung normal driving position ko. Tapos paalala ko lang sa inyo, I'm 5'8". Ayan, may space siya. Maganda, okay siya. Ito yung driving position ko. Tapos yung headroom, malaki pa naman. Hindi naman sasayad, okay pa. Move naman tayo dito sa likod. Ngayon, dito naman sa second row seats, makikita nyo, grabe, sobrang laki talaga. Kaya kahit siksikan dito, baka kaya apat na tao magsiksikan dito, ang luwag. Tapos sa headroom, nakikita nyo, maluwag din yung headroom, meron pa namang headroom dito. Okay? Doon naman tayo sa space sa likod. So ngayon, dito naman tayo sa likod. Mapapansin nyo, okay din yung taas nito. Madali lang din maglagay ng mga gamit, hindi naman siya kataasan. Kaso nakikita nyo tong may mga buko pa kami dito kasi galing kami sa farm. Kaya yan, makikita nyo, maluwag yung space. Maganda. Marami kang malalagay dito. Tapos, pag kailangan mo ng extra space, eto kasi pang close yan dito eh.
Ngayon, itong bakal na to, natatanggal to. Tapos, ayan, ganito lang. I-press mo lang siya. Tapos ganyan, tanggal na siya. Tapos yung upuan, pwede mo siyang ihiga. Kaya kung kailangan mo ng maraming space, kayang-kaya. Tapos ang pagbalik sa kanya, same lang. Ganyan mo lang siya. Oops. Okay. Okay na. Ngayon, makikita nyo naman dito sa interior, plastics siya, mga hard plastics, pero maganda naman tingnan, sporty yung itsura niya. Yung ano niya, manibela niya, mataba. So, magandang hawakan siya. Hindi kagaya kasi yung mga ibang sasakyan, mapapansin nyo, pagka manipis yung manibela, parang ang cheap hawakan. Ito hindi, mataba, tapos meron siyang ganito dito, may hump siya dito, patungan ng ano mo, ng thumbs. Tapos, ayan, ito yung interior niya, bale sporty rin na high-tech din naman yung ano niya, itsura. Pero hindi, syempre, hindi na to tatapat dun sa mga bago talaga ngayon. Pero okay naman, satisfactory naman. Tapos, may mga spaces siya dito sa gilid. Yung the usual, meron siyang space dito. Tapos, meron siyang glove compartment. Tapos, meron siyang space din sa kabila. Tapos, eto ang lalagyan na namin ng maraming gamit. Malaki kasi siya, talagang marami kang malalagay. Tapos, tamang-tama lang dito yung siko ko, yung height niya. Tapos yung upuan niya, maganda yung support niya. Okay, pati yung sa side niya. Hindi ka cramped yung pakiramdam mo. Okay, maganda yung upuan niya. Hindi rin sobrang tigas, hindi rin naman sobrang lambot. Maganda. Yung doors naman dito, same lang din, hard plastics. May speaker dito, may lalagyan din dito ng water bottle. Lalagyan din dito. Sa kabilang side, same lang din. Tapos, meron din seatbelt dito. Tapos, meron din seatbelt para sa gitna. May mount din siya dito para sa passenger sa gitna. So, ito naman po tayo sa radyo naman po niya. Kung titingnan nyo po, ito po yung power button niya. So, on natin. So, yan. May AM, FM. May CD player na rin. Ano pa ba? Ito po, meron siyang saksakan ng para sa USB here. Tapos, meron dito for yung sa cigarette. Yan, dalawa yan. And then, ito naman sa aircon. And then, temperature control. So, yung aircon po natin dito, wala po siyang automatic climate control. Manual po siya. So, ito. Bale ngayon, ang makina nito 2.0, tapos 6-speed automatic. Kaya kung makikita nyo, kahit uphill, walang problema, kayang-kaya. Tapos, ang mapapansin nyo rin talaga dito, compared doon sa mga sasakyan ng mga 1.3, kagaya ng Honda City, 1.5, medyo hirap kasi silang umovertake. Kailangan may preparation ka. Dito, kahit wala kang preparation, basta tapakan mo yung silinyador, aarangkada to, wala kang problema. Ngayon, sa suspension naman tayo nung sasakyan. Yun lang ang medyo noticeable dito. Medyo ano talaga siya. Medyo matigas yung suspension niya. Compared nga sa expander, mas malambot talaga yung suspension ng expander. Kaya kung gusto nyo ng relax na drive talaga, mas maganda yung expander. Pero, kung gusto nyo talaga ng pang-driving na kotse, yung sa mga cornering, ganyan, yung suspension nito napakaganda kasi hindi siya ganun kalambot. Yung body roll, hindi mo masyadong mararamdaman. Maganda. Tapos, kahit sa ano to, ang problema nga lang namin dito, pagka kasi, kagaya dito sa amin, sa Cavite, Tagaytay, wala naman kaming problema masyado sa traffic kasi puro diretso lang yung daan namin. Pero pagka kunwari nasa Manila ka, tas ganito yung makina na gamit mo, 2.0, medyo masakit sa bulsa yung gasolina. Medyo malakas siya pagka matagal ka sa traffic, pero pagka arangkadahan, dire-diretso lang yung andar, walang problema, okay lang. Hindi naiiba dun sa mga ibang coaching mas maliit yung makina. Basta dire-diretso. Tapos, ang mapapansin nyo naman dito sa steering niya,
unlike din sa mga smaller cars, pagka nasa mga expressway ka, ano 'di ba? Pagka humangin, mararamdaman mo talaga sa manibela eh. Dito wala. Hindi mo iindahin yung hangin. Talagang steady lang siya. Diretso lang siya, walang problema. Tapos, ang mapapansin mo lang din dito sa steering niya, medyo ano rin siya, hindi siya malambot. May konting tigas siya. Pero okay lang din naman. Medyo may konting tigas lang. Pero yung U-turn niya, madali lang din tong i-U-turn. Tapos, ito yung pinakagusto ko sa kanya. Yung response ng accelerator at saka yung preno. Compared sa mga ibang sasakyan kasi merong nakukulangan ako, kagaya kunwari nung Expander. Yung preno niya sa initial bite kasi lacking siya, kulang. Pero pag diniinan mo, kumakagat din naman. Pero ito kasi, initial bite pa lang, meron na talaga. Tapos, yung response kasi nito, pag nag-accelerate ka, konting tapak mo, mararamdaman mo na kaagad yung response nung makina. Kaya sa totoo lang, ito talaga yung paborito namin na segment ng kotse. Ito yung gusto ko talagang displacement ng kotse, 2.0. Basta sa probinsya ha. Dito naman tayo sa transmission, 6-speed automatic siya. Kaya makikita mo, may manual at saka automatic din pala to. Kung gusto mo ng manual, i-shift mo lang siya pa left, kagaya nitong gagawin ko. Yun, tapos lalabas dito sa dashboard, makikita mo number 4. So nasa 4th gear siya. Ayan. Tapos, pag gusto mong i-downshift, ibababa mo lang. Ayan, 3rd gear. Gusto mong i-downshift pa ulit, ayan, 2nd gear. O, diba? Para mas may control ka, parang manual din. Tapos, pag gusto mo nang ibalik siya dun sa regular na automatic, i-shift nyo lang to pa right. Okay na yun, bahala na siya ulit aandar, kusa. Kaya pagka, kunwari, downhill or uphill, marirecommend ko sa inyo, mas maganda i-manual nyo na lang. Para mas may control kayo, pati yung engine braking, mas maganda, mas mararamdaman nyo. Oo nga pala, nakalimutan ko, meron pa pala dito may lalagyan ng shades. Tapos, meron ding ilaw dito. Saka eto. So yun, nakita nyo, kinailangan ko mag-overtake, pero hindi ako kinapo sa power. Tapakan mo lang yung gasolina, aandar talaga yan. Sisiba talaga yan. Pero syempre, iba pa rin yung mga yung mga, kasi meron ding mga kotse, mga 2.4 liter yung displacement, syempre mas malakas yung mga yon. Pero sa amin kasi, pag mas malakas pa sa 2.0, parang sobrang lakas na sa gas eh. Kagaya nagkaroon kami ng Mitsubishi Space Gear, 2.4 liter siya, tapos ang bigat pa ng katawan niya, kaya yung mileage niya medyo hindi maganda, malakas talaga sa gasolina. Pero itong 2.0, tapos hindi naman kalakihan yung body, okay lang. So, ito tayo ngayon, magta-try tayo mag-overtake. Ayan. So, yan. Ito, half press ko lang ng gas yan hindi pa yan full press. Pero kita nyo, naiwanan na agad yung overtakean ko. Kalahati lang yun Pag tinodo mo, mas bibilis pa. Kaya talagang maganda yung response nito. Tapos, yun nga pala, yung road noise niya, noticeable din. Meron din, pero okay lang. Satisfactory naman. Tapos, ito nga pala, ito yung medyo sanayan dito sa sasakyan na to. Kasi kung makikita nyo to, itong A pillars niya, yung B pillar niya, pati yung nasa likod na pillar niya, ang tataba pati yung kabilang side ang taba ng pillars niya. Ngayon, pagka kasi ganyang matataba yung pillars, ang laki ng blind spot. Kaya pagka nagmamaneho ka, medyo sisilip ka talaga, gaganon ka para makita mo yung nandun sa kabilang side. Pero yung side mirrors niya malalaki rin, kaya okay lang naman. Tapos automatic din yung niya, electronic din yung pag-adjust sa mga side mirrors niya. Siya kanina, 'di ba, hindi natin na try. Yung side mirrors kasi nito, automatic din. Pinipindot lang, tapos tutupi din siya. At saka kinaganda dito sa sasakyan na to,
yung kahit pa konting-konti lang yung tapak mo sa gas, nakakasunod ka na sa traffic, tapos dahan-dahan bumibilis ka na, hindi mo napapansin. Ngayon, ikukwento ko lang sa inyo na etong crossover, ito yung pinaka-paborito namin na segment ng sasakyan. Bakit? Kasi ganito, pagka-kotse kasi, lalo na sa Metro Manila at saka dito sa Cavite, maraming maraming mga off-road, rough road, butas sa kung saan-saan. Pag kotse kasi tapos 5 yung nakasakay, sumasayad siya. Kagaya nga nung Honda City namin, natanggal yung bumper niya. Kaya ngayon, nire-recommenda namin yung ganito, yung crossover. Kasi kahit 5 kayo, kahit may gamit kayo, kahit mataas pa yung humps, kayang-kaya niya, hindi kayo sasayad. Ngayon, hindi naman namin mai-recommenda rin yung mga Montero, mga Fortuner. Okay din yun, oo. Kaso, dito kasi sa lugar namin, ang hirap-hirap ng parking. Ngayon, yung mga Fortuner, yung mga Montero, ang haba, ang lalaki. Ngayon, wala kaming space na malagyan. Kaya itong Sportage, maluwag siya, pero yung katawan niya, hindi kasing laki ng mga Fortuner. Lalo na kung kunwari, 5 lang naman kayo, hindi nyo naman kailangan talaga ng 7-seater kung 5 kayo. Kaya ito yung marirecommend namin. Mas madaling i-drive, mas magandang i-drive. At saka isa pa, ito kasi gasoline engine. Ngayon yung ingay kasi ng diesel, medyo mas may tunog kasi yung diesel. Ngayon, tahimik na rin naman yung diesel ngayon. Pero iba kasi yung tunog ng gasoline engine, lalo na pagka kunwari mag-overtake ka, nakita mo, gumaganon. Yung diesel kasi medyo hindi ko type yung tunog niya. Pero pagka kunwari meron namang nag-blow off valve ka, nagpalit ka ng blow off valve, okay na rin yung tunog sa akin kasi yung turbo, yung gumaganon. Kaya maganda na rin yung tunog ng diesel. Pero kung regular, gusto ko talaga yung tunog ng gasoline engine kaysa diesel. Ngayon, ganito kasi, di ba, alam naman na natin na pag Japanese cars, quality yan, maganda talaga. Ngayon, ito, di ba, Korean. Ngayon, nung binili namin to kasi, medyo nagdadalawang isip kami. Syempre, Kia, Korean car to. Matibay ba to? Baka mamaya masira to. Yun yung mga nasa isip namin dati. Pero naisip namin, siguro hindi naman kasi bago na rin naman yan eh. Kaya tinry pa rin namin to kasi ang pinagpipilian namin nun ASX at saka Montero. Ngayon ito talaga yung gusto ko kasing itsura eh. Kaya ito yung kinuha namin. Pero ngayon, after how many years? 2013, ba kayo 19? Sabihin na natin more than 5 years na to. 5 years. Ngayon wala pa rin kami nagiging major problem dito. Hanggang ngayon okay pa rin. Ang usual lang, syempre yung gulong, pinalitan namin kasi lahat naman ng kotse magpapalit ng gulong eh. Ngayon, ano pa ba? Yung mga belt sa makina, lahat yun, syempre, normal naman yun eh, pinapalitan naman yun eh. Yung aircon, yun lang yung nasira sa kanya isang beses, yung aircon. Pero may pinalitan lang sila, tapos okay na ulit. Tapos, may nasira din pala dito, yung sa transmission niya, yung solenoid daw yung tawag, ayaw niyang mag-shift, na-stuck na lang siya. Pero, under warranty naman siya, so, nung pinalitan nila, hanggang ngayon, wala naman ng problema. Sa maintenance naman ng gasoline, maliit kasi yung makina nito compared dun sa mga diesel, mga 2.5 liters. Kaya yung mga langis nila, mga 8 liters, ganyan. Ito parang 4.5 liters lang yung nilalagay na oil. I-check ko yan ha. Ipopost ko na lang dito sa screen kung ilan talaga yung liters ng oil nito. Pero sa natatandaan ko, 4.5 liters lang to. Pero yung Strada, nasa 8 liters yun eh, ang natatandaan ko. Kaya yung maintenance talaga, mas mura to yung gasoline kaysa sa sa diesel. Ngayon, nandito naman tayo, off-road. Ayan. Sabi nila, mas maganda talaga dito yung mga Fortuner, yung mga Montero. Totoo naman yun. Pero hindi naman talaga kailangan na kailangan. Kasi lalo na kung minsan ka lang naman sa talambuhay mo pupunta sa off-road, okay na to. Kahit to
Okay na to, okay na tong Sportage. Yan, kitang-kita nyo, off-road, kaya naman. On-road and off-road, okay siya. Ito naman, medyo aahon tayo ng konti. Off-road pa rin. Kaya naman. Huwag lang putik, kasi kung putik dito, naku, patay tayo. Kahit 4-wheel drive, mahirap pag putik. Ayan, nandito na tayo sa gubat. For the views, for the views. Bale yan, kung makikita nyo, yung height niya, mataas naman, kaya hindi ka naman kung problema pagka ganitong sira-sira yung, kung ganitong walang daan. Hindi na may hirapan na, kagaya pagka kunwari kotse gamit mo dito, dahan-dahan ka lang, Diyos ko po, masisira ang pang ilalim mo dito pagka kotse, sasayad ka. Kung hindi ka man sumayad, kagaya nung sa amin, yung Honda City, wala na, ano yung natanggal yung bumper. So guys, pauwi na po kami. Lamig po kasi sa Tagaytay, medyo gumagabi na rin. So kailangan na namin umuwi, baka sipunin kami. So thank you for watching again. Sana po may natutunan ulit po kayo sa amin. Please like and subscribe. Thank you po.